Good day po sa inyong lahat! Welcome back to Suzette's Kitchen! Sa video na ito, i-share ko po sa inyo ang recipe ng tocino ko. I hope you could join me until the end of this video. Ito pong mga ingredients na kakailanganin po natin. Kailangan natin ng 500 grams or 1/2 kilo of pork. Ito po ay pampalambot ng ating pork. Add lang po natin 4 tablespoons of soy sauce. Yung mga ingredients po natin nasa description box below, paka-check na lang po. Add na rin po natin ang 3 tablespoons of brown sugar. Add 1 teaspoon of grated garlic. Dito po sa Japan, may nabibili pong grated garlic na nasa tube na po. Mas madali pong gamitin. Add 1/2 teaspoon po of white pepper powder. Add na po natin ang ating 100% pineapple juice na 3 tablespoons. Suggest din po ng ganitong brand of pineapple juice. Kailangan po natin i-mince ang ating pineapple chunks or pineapple slice. Mas maliit po, mas maganda. Or gamitan po natin ng food processor or blender. At pag na-mince na po ito or na-blender, i-add na po natin sa ating soy sauce mixture. And mix gently. I-marinate na po natin ang ating pork for 1 hour kung nagmamadali, but I suggest to marinate overnight. Yan, breakfast time na! Overnight ko po siyang inantay, kaya eto, excited na po akong maluto. I-low medium lang po natin ang ating apoy. At di na po natin kailangan magdagdag ng tubig o mantika dahil po yung taba po ng baboy ang magmi-melt na po at yun na po yung magsilbing oil. Dahan-dahan magkakaramelize na po yung sugar at wag na lang po natin iiwanan dahil madali po itong masunog. Yan, ready na po ang ating tocino ko. Serve na po natin. Plating na po tayo. Ayan na po si rice and si tocino ko. Para balanse po ang ating dish, lalagyan po natin ng salad at syempre si itlog. Kung gusto niyo pong magpaandar, dagdagan lang po ng mini tomatoes para po dagdag veggies. Ito pong lagi ko pong gamit sa aming mga vegetable salad, Caesar dressings. Optional na po ito, pero paandar pa din po. Onion flakes. Yan, meron na tayong breakfast, tocino ko. At syempre, hindi nawawala si coffee. At yung mga mahilig po sa cafe latte, suggest ko po gamitin niyo po yung almond milk para bawas calorie. Howですか? 美味しい。美味しい? 本当に? Tocino 大丈夫？フィリピン料理。大丈夫？美味しい？美味しい。Thank you for watching. Don't forget that every day there's a reason to smile.